Okay mga besh, let's take a break. Kasi, meron tayong dumating na ayuda. Excited na ako. Tingnan natin. Yan. Natin ito. Mainit-init pa. Ang laing. At ang hipon. Yes. Salamat po sa paayuda. Yung mga friends mo na ayaw kang pumayat sa gitna ng pandemya. Maraming salamat po. Tikman na natin yan. Diba? Napasaing ako ng 2 oras. Hello mga beshi! Let's take this moment para i-appreciate ang ating friendship na nagka-care sa atin sa gitna ng pandemya na baka tayo ay pumayat. So ngayon, ito yung mga paayuda ni Madam. Yan, meron tayong baked tahong, ang ating hipon, garlic shrimp, and ang kanyang specialty mga besh, ang laing. Yan. Ating husgahan, not sponsored. Not sponsored ang video na ito, pero bigay niya sa akin lahat to. So, tikman na natin. Dun, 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 dun. Mainit-init pa siya mga besh. Ang daming cheese. Hindi tinipid sa sahog. Sarap ng tahong besh. Baka makalimutan ko nandyan kayo. Kain lang ha, kain. Pag ganito besh, kinakamay talaga para masarap. Sauce pa lang, ulam na besh. Sarap. Take note Parang merienda ko na to. Early hapunan. Sobrang early hapunan. Kasi dumating siya. And talagang sineseryoso ni Madam kapag nag-commit siya. Commit talaga. So, ginawa ko tong video na to para mang-inggit talaga Ano man napapasayaw ka? Harap. Hindi lang siya masarap dahil libre. Talagang masarap. Malay natin, baka magtayo siya ng sarili niyang restaurant. Ito na ang kanyang specialty. Laing. Sarap. Mukbang. Mukbang to besh. Sarap. Thanks, Cheryl! So, ulitin. Magpapadala ako sa'yo ng mga lalagyan. Yung mas malalaki, ha? Thank you! Sarap talaga, besh. ASMR, mukbang, wala nang usap-usap. Di tinipid Jam.
Pasok sa banga besh. Kawawa yung pusa. Wala matitira. Nakalimutan ko na nandyan pala kayo. At kailangan ko pala. Gusto ko pala i-describe yung lasa ng pagkain, no? Itong tahong, sobrang dami niyang cheese. Pero hindi siya nakakaumay. Sobrang sarap. As in, hindi ko alam kung ilang klase ng cheese yung nilagay niya. Pero hindi siya nakakaumay. And masarap. Hindi rin overcook yung kanyang tahong besh. At itong hipon naman, siya, sweet yung kanyang sauce and maraming garlic. Ang sarap. Hindi ko alam kung paano mag-describe yung pagkain kundi ang sarap. Tapos yung laing niya, gustong-gusto ko yung laing niya kasi medyo maanghang. Pero yung kung ikaw yung tipo na ayaw mo na maanghang, bearable siya. Hindi siya masyado maanghang. Tapos, masarap siya. May dilis. Tsaka may pork. Sarap. Promise. Hindi ko alam kung paano i-describe yung pagkain niya kung di masarap. And ito pa yung nakakatawa. Lahat nitong mga to, hindi niya yung matikman. Kasi allergic siya dyan at di siya kumakain ng gulay. Pero masarap pa din, di ba? In Fairview. Kaya, ayun. Ano mo? Gusto kong tantanan sana tong tahong, no? Tsaka tong mga kinakain ko para meron pa ako ulit na panghapunan. Panghapunan? Hapunan na nga ata ito. Tapos na, kain pa ulit. Anyway, ayan. So, hindi tayo papayat sa gitna ng pandemya. Sana magtayo sa restaurant niya. Dati nag-order ako sa kanya nung laing. Nagpa-order siya niya. Ayan. So, thank you so much for watching and see you on my next video. Don't forget to subscribe. And bye!